Okay. So, ngayon, ang gagawin natin ay mag-i-install tayo ng Discord plugin para sa WHM. Kung gumagamit tayo ng Discord at madalas tayong yung ating team ay nasa Discord, mas maganda na most of the event at activities na nangyayari dun sa WHMC panel natin ay nababasa na ng team, nanonotify ang team sa Discord. Kagaya nitong nakikita nyo, meron ako ditong Halcyon server na dito ay nagsisend ng system notification ang mga WHMC panel namin. Makikita nyo gaya dito. Ayan. So, yung Cloud Linux server namin. Ayan. Yung email server. Ayan. Meron kaming government server. Ayan. Meron kaming Drupal server. So, nagsisend sila ng kung ano-anong activities at notification, including yung pagba-backup kung nag-fail or nagsa-succeed, including yung pag-create ng account, kung merong brute force, nagsisend po yan dito. So, nanonotify yung aming team sa mga system activities na nangyayari sa WHMC panel. So, by default, pag pinuntahan po natin ng cPanel, WHM, tinignan natin yung contact management o contact manager. Ayan, mapapansin nyo na wala rito sa contact manager na Discord integration. Meron ditong Slack, merong SMS, post to URL, email. Ayan. So, pero yung Discord wala. Sa notification, kung ano yung mga sinasend ng notification, ito po, ayan, account creation, removal, etc. Napakarami po niyan. Pati yung backup field, bandwidth limits, ayan. Ayan, yung brute force. So, pero walang Discord. So, kung gumagamit po tayo ng Discord, mas maganda na meron tayong way na ma-monitor din yung nangyayari sa server sa ating Discord channel. So, dahil yung team namin ay madalas sa Discord, so kaya nag-integrate kami o ako ng Discord na channel kung saan nagsisend doon ng mga notification ang mga WHMC panel server namin. So, merong third party plugin na makikita tayo dito sa GitHub. Ito, yung iContact plugins. So, mag-a-add siya ng extra entry doon sa contact manager. Ito yung mga entry na dadagdag niya, yung XMPP, IRC, Discord, Telegram, yung Slack, meron na yan eh. So, ito yung interesting sa atin, itong pag-integrate ng Discord. So, open source ito, makikita nyo naman dito na ang source ay nakashare sa GitHub. At ang installation, ito, may instruction dito, yung known bugs meron dito, tapos ayan. So basically nandito kung paano natin to i-integrate. So unang kailangan natin ay login tayo dun sa ating server sa terminal. Okay. So ayan, nandito na ako sa terminal ng aking
WHM cPanel server at i-clone ko itong code ng third party plugin para sa Discord. So i-click ko itong code at i-copy ko itong URL, and then magigit clone ako dito na command. Ayan. So after nyan, makikita natin na may nadagdag na iContact cPanel plugin. So navigate ako dyan sa folder na yan. Ayan. So basically ito yung mga code. So makikita natin dito na merong make file. So check muna natin using make test kung magiging good ang ating integration. Itong make test ay ipapakita niya kung merong dependency na kailangan. So kung successful ang make test, makakapag-proceed po tayo sa pag-install ng plugin. So yan po muna natin matapos itong testing. Balikan natin itong iContact cPanel plugin sa GitHub. So sa installation and usage, yan, gagaya ng una natin ginawa ay i-clone natin siya, yung source code, at may version siya ng WHM na yun ang compatible niya, 11.64 and up. And then yan, i-run natin yung make pag gusto natin install yung provider, yung lahat nung nandito. Yan. Pero kung ang gusto ko lang i-install ay yung Discord, kaya ito ang gagamitin ko, yung make install Discord. So ito yung ginawa natin na nag-test muna tayo. Yan. After nyan, yung basic setup, pupunta tayo sa WHM at i-configure natin. Yan. Ito naman kung gustong i-uninstall, ganito lang command. So dun sa known bugs, kadalasan kailangan nyo itong XMPP driver. So pagka dun sa test ay naghahanap siya nito, so kailangan natin itong i-run. Ito, cpan-i-f net :xmpp. Yan. Basically ganyan yung step ng pag-install. Yan. So natapos na itong test. Yan, mapapansin nyo may error siya. Yun na nga, yung xmpp. So itong command na ito kailangan natin. Basically install nyan yung xmpp. Okay. So mapapansin natin na nag-return na siya ng okay. So next, install na natin yung Discord. Yung Discord plugin. Hintayin natin siyang matapos at tingnan natin kung successful. Okay, so nakita natin na meron tayong isa pang issue rito. Hindi siya nag-install ng successful, kundi naganap siya nung isa pang dependency, which is yung Telegram. So
lalabas na kailangan natin install din yung Telegram. So tingnan natin yung test natin kanina. May isuin yung link test ulit. Yan. So inilabas niya yung Telegram. So kagaya ng ginawa natin kanina, itong issue niya tungkol sa Telegram, wala po ito rito sa GitHub. Walang instruction dito kung paano gagawin, pero makikita natin kung paano natin ito ayusin. Kapareho lang o similar lang dun sa XMPP na issue. So scroll down ako dun sa unang dito sa pag-install execute natin ng make test. So na-install na natin to. So ang kailangan natin ay yung Telegram. So ito siya. Ayan. cpan-i tapos yung mismong Telegram. So hindi ko kailangan yung mag-sudo sa ngayon kasi naka-root user na po ako. Ayan. cpan-i-f for force, and then yung Telegram na plugin. Okay. Okay. So na-install na natin. Ulitin natin yung pag-i-install natin ng Discord plugin. Okay, good. Na-install na, ganun lang kasimple. So ang kailangan natin ngayon ay pumunta na dun sa ating WHM. So mapapansin natin walang Discord dito, and i-refresh ko. Viola, nandiyan na yung Discord. Nadagdag yung XMPP sa Telegram, which is kailangan niya. So okay, pero ito lang naman ang kailangan natin, yung Discord. Lalagay natin yung destination dito, yung webhook. So punta tayo dun sa Discord. So ang gagawin ko ay mag-create ako ng text channel dito. Para dun sa aking server. So then i-click ko itong edit channel. Okay, pupunta ako dito sa integration at mag-create ako ng webhook. Papangalanan ko itong so mapapansin nyo rito merong button na copy webhook. So ito ang kailangan natin. I-copy natin yan, and then pupunta tayo rito, edit natin tong Discord, at ipipaste natin yan dito sa text field. Okay, balikan natin yung contact manager at i-configure natin yung mga notification. So itong mga to hindi ko naman ginamit, nilagay ko na yan sa none.
Hindi kailangan may ma-receive yan dahil wala namang so mapapansin natin dito na yung Discord at email meron siyang destination. Okay, at ang notification niya ito, make sure na i-check natin lahat kung gusto natin ma-receive o piliin nyo kung anong gusto nyo ma-receive na notification. Yan. So basically good na ito. Ngayon kung gusto nating matest, kailangan natin mag-create ng action na para mag-trigger itong natin, itong Discord natin na makareceive ng notification. So try natin mag-unsuspend at suspend ng account gaya nito. Yan, suspend ko. Ayan, mapapansin nyo naka-receive ng notification. See? Okay, so suspend ko ulit siya. Suspend. So anything na mayroong activities na nangyayari dito sa inyong server ay nanonotify kayo. Ito ay isang napakagandang plugin na manonotify ang server administrator sa anything na nangyayari sa kanyang WHM at cPanel server. So ayan, sana mapakinabangan ito ng mga nanonood. Hanggang dito mga kasudoware.